the best. Itong kabarkada, Spirit FM Buddy, the best buddy, the best buddy, the best buddy. Mga mahinungdanon nga pagpasabot kalabot sa Katolikong simbahan, mga buluhaton og ang mga nagpaluyo sa mga hinungdan sa tradisyon og sa mga bag-ong katikaran, sayron ta ang mga tamdanan sa atong pagtuo. Kini ang Giya sa Pagtuo. Alas 8 sa gabi, Lunes hangtod Biyernes sa 89.9 Spirit FM. Get to know stories of conversion and faith. Makinig sa Giya sa Pagtuo with your host, Brother Al Barretto. Thursdays, 8 to 9 in the evening. Only here at 89.9 Spirit FM. Brought to you by CarAsia Incorporated, exclusive distributor of Mitsubishi Motors. Serving you for 37 years. Here now is Brother Al Barretto. Good evening, sisters and brothers. Tayo po ngayon ay nasa lesson number 8 ng Verbum Dei. Uumpisahan na natin ang ikalawang aklat ng Lumang Tipan. Asahan po ninyo na kasing kapanapanabik ang Exodus dahil continuation po ito ng iniwanan natin sa Genesis. Nagsimulang manirahan sina Jacob, Jose at ang kanyang mga kapatid, anak at ang buong salinlahi ng mga Israelita sa lupain ng Goshen, isang pinakamainam na lupain, described as suitable for both crops and livestock. Ito po ay sa kagandahang loob ng Pharaon dahil sa laki ng naitulong ni Jose, hindi lang sa kanyang pangangasiwa sa gobyerno, kundi pati na sa panahon ng kagipitan dulot ng matinding kalamidad kung saan naiwasan ang tuluyang pagkawasak ng mamamayang Ehipto at ang mga karatig bansa sa posibleng pagkamatay sa gutom. The intricacies of God's providence and the interplay between His positive will and permissive will na binanggit ko sa katapusang bahagi ng nakaraang aralin. Ano ba ang kaibahan ng positive will at permissive will? Understanding the distinctions between these two precepts is important, and not just for Bible readers but for catechists. The distinctions matter because of the practical implications that flow from them. When properly understood, it can help us know God, the world, and ourselves better, leading us closer to Him and closer to His kingdom. On the other hand, if misunderstood, may lead us to confusion why God would allow suffering when He is a loving and merciful God. These are questions that are often asked by many at different occasions when one is confronted with difficult situations in their lives. Pero bago po natin sagutin yan, katulad ng dati, pakilagay lang ang ating malayang panahon, diwa at damdamin sa presensya ng ating minamahal na Panginoon para sa ating opening prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. O Amang makapangyarihan, sakdal sa kadakilaan at wagas na pag-ibig. Ipinagkaloob mo sa amin ang iyong buktong na anak, nagkatawang tao na katulad namin, maliban sa kasalanan. Pagkalooban po ninyo kami ng sapat na pagpapahalaga sa iyong mga salita na nagbibigay daan at liwanag sa isang buhay na maayos at kalugod-lugod sa iyong kalooban. O Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Narito po ang theme song natin para sa taong ito. Pakinggan natin ang One Voice. Just one voice singing in the darkness. All it takes is one voice singing so they hear what's on your mind. And when you look around, you'll find there's more than one voice singing in the darkness, joining with your one voice. Each and every note, another octave, hands are joined and fears unlocked. If only one voice would start it on its own. We need just one voice facing the unknown, and then that one voice would never be alone. It takes that one voice. It takes that one voice, just one voice, singing in the darkness. All it takes is one voice. Shout it out and let it ring. Just one voice. It takes that one voice, and everyone will Ayon sa isang artikulo mula kay Emily Stimson na ipinahayag niya sa Our Sunday Visitor, isang Catholic publishing company na nakabase sa Indiana, US. Ang kahulugan ng God's positive or ideal will at ang God's permissive or conditional will are as follows. First, God's permissive will, which essentially means what God desires for us and the world. It's what it is supposed to be, a perfect world. If you can follow the two most important commandments made simple to understand by Jesus in the Synoptic Gospels, and that is, by loving God with all your hearts, souls, and minds, and strength, and loving our neighbors as ourselves. It is always good and leads those who do it along the straight and narrow path to righteousness, fulfillment, and joy. Meanwhile, God's permissive will is what He allows. If He didn't allow it, it would not happen. That's why events such as the crucifixion can fall into this category of God's ideal will. They can, however, be understood to be part of His permissive will, which broadly defined as everything that happens in the world. On one level, God's will is what holds the world and everyone and everything in it in existence. Each of us exists because God wills it. Each of us moves, thinks, breathes, and acts because God wills it. As such, everything we do, whether good or bad, are made possible by God's permissive will. In the case of Joseph the Dreamer, and soon we shall be treated with similar events in the lives of God's people, God's permissive will is clear to allow such evil only, to turn the situation around for the greater good of His people. Samantala, tutuloy na po tayo sa aklat ng Exodo. Ang ibig sabihin ng pamagat ay ang pag-alis o paglaya. At tumutukoy ito sa pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Israel, ang paglaya mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Limang pangunahing bahagi ang nais kong talakayin natin sa aklat na ito. Una, ang pagpapalaya sa mga Hebreo mula sa pagkaalipin. Ikalawa, ang 10 salot. Ikatlo, ang kanilang paglalakbay patungo sa bundok ng Sinai. Ikaapat, ang pagkikipagtipan ng Diyos sa kanyang bayan kung saan ibinigay sa kanila ang 10 utos, mga iba pang kautosang moral at pangrelihiyon na gabay sa pamumuhay. At ikalima, ang pagtatayo ng templong sambahan at paglalagay ng mga gamit o sacramentals ayon sa ipinag-utos ng Diyos, at ang mga tuntunin tungkol sa mga pari at paraan ng pagsamba sa Diyos. Higit sa lahat, ang ginawa ng Diyos nang palayain niya ang mga Israelita at gawin silang isang bansa. Ang pangunahing tauhan sa aklat na ito ay si Moises, ang hinirang ng Diyos para pamunuan ang kanyang bayan sa paglaya mula sa Ehipto. Ang pinakatanyag na bahagi ay ang 10 utos na mababasa natin sa Kabanata 20. Tatalakayin natin ang mga detalye tungkol sa unang 3 utos na isang sensitibong paksa tungkol sa idolatry at ang araw ng pagsamba or the Lord's Day or sometimes known as the Sabbath Day. Samantala, bababasa naman natin ang ibang detalye dahil karamihan naman siguro sa atin ay nakapanood sa palabas na The Ten Commandments, isang 1956 epic religious film produced, directed, and narrated by Cecil B. DeMille. Ito ang nagpasikat kay Charlton Heston kung saan nakamit niya ang unang Golden Globe Award for Best Actor. Sa bagay, marami siguro sa mga nakikinig ngayon ang hindi pa ipinapanganak noon Anyway, narito ang isang masayang awit na pinamagatang 10 Commandments for Kids. If you keep the 10 commandments, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. The 10 commandments. You'll discover how to love God and each other if you keep the 10 commandments. Keep the 10 commandments. Keep the 10 commandments. Tayo po ngayon ay nasa ikalawang bahagi na ng Verbum Dei, Lesson number 8. Ang mga ina po ni Jacob ay dumami at sila ay madaling nagsiyaman. Sila ay nakilalang malakas na angkan. Pagkaraan ng maraming taon, isang bagong faraon ang naging pinuno nila. Hindi na niya kilala ang mga Israelita at hindi rin niya alam ang naging background ng Ehipto sa panahon ni Jose, sapagkat walang nakapag-ulat sa kanya tungkol sa malaking kontribusyon ni Jose sa kalagayan ngayon ng Ehipto. Natakot ang hari sa bilis ng pagdami ng mga Israelita dahil maaring maging daan ito sa pagsakop sa kanila. Hindi nagtagal, ang hari ay nagutos na ang bawat batang lalaking isilang ay dapat itapon sa ilog upang mabawasan ang paglobo ng populasyon. Sa ganoong kalagayan, ipinanganak ang isang batang lalaking mula sa tribo ni Levi. Itinago siya ng kanyang ina, subalit nang inakala niyang malalagay lamang sa peligro ang buhay ng sanggol, inilagay niya ito sa isang basket at iniwan sa tabing ilog. Binantayan sandali ng kanyang kapatid na babae habang dinadala ng agos ang basket. Nang araw ding yun, ang anak ng hari na nooy nasa tabing ilog ang siyang nakakita sa basket. Ipinakuha niya kaagad ito sa kanyang mayordoma at nang makita niyang isang sanggol na lalaki pala ang laman, ay labis na ikinatuwa ng prinsesa at kinukup bilang sariling anak. Samantala, ang batang babaeng kapatid ay nagmamasid sa di kalayuan. Lumapit siya sa prinsesa at kunwari, hindi alam kung sino ang sanggol. Nagtanong siya kung kailangan ba nila ng yaya para sa bata. Sumang-ayon naman ang prinsesa at noon di, tinawag ng bata ang kanyang ina bilang yaya. Ang batang lalaki ay pinangalanang Moises at pinalaki ng kanyang sariling ina. Siya ay tinuring parang tunay na anak ng prinsesa. Nang malaki na si Moises, ay nakita niya ang pagtitiis ng kanyang mga kalahi. Isang araw ay ipinagtanggol niya ang isang kalipi sa pang-aapi ng isang Ehipsyo at napatay niya ito. Sa takot niyang malaman ng hari, siya ay tumakas at nagtungo sa malayong lugar. Si Moises ay nakaligtas sa kamatayan dahil sa kanyang ina at kapatid. Maliban sa Diyos, ang ating mga magulang at kapatid ang pinakasandigan natin. Magpasalamat tayo sa Diyos dahil binigyan tayo ng mga magulang na namumuhunan sa pamamagitan ng hirap at tiyaga para sa ating kinabukasan. Ayon sa banal na kasulatan, igalang mo ang iyong ama ng buong puso at huwag mong kalilimutan ang naging hirap ng iyong ina nang ikaw ay kanyang isilang. Eklesiastiko 7:29. Sikapin nating makaganti man lamang sa ating paglaki kahit sa pamamagitan ng pagiging masunurin sa kanilang ipinatutupad sa atin. We now go to The Appearance of God to Moses in the Burning Bush. Ito ay mababasa natin sa Exodo, Kabanata 3 mula sa Talata 1 hanggang 12. Now, Moses was keeping the flock of his father-in-law Jethro, the priest of Midian, and he led his flock to the wilderness and came to Horeb, the mountain of God. And an angel of the Lord appeared to him in a flame of fire out of the midst of a bush. And he looked, and lo, the bush was burning, yet it was not consumed. And Moses said, I will turn aside and see this great sight. When the Lord saw that he was turning aside, he said, Moses, Moses, remove your sandals, for the place which you are standing is holy ground. I am the God of your father, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. And then Moses hid his face, for he was afraid to look at God. Then the Lord said, I have seen the afflictions of my people in Egypt, and have heard their cries because of their masters. I know their sufferings, and I have come to deliver them out of the hand of the Egyptians, and to bring them out of that land to a land flowing with milk and honey. Come, I will send you to the Pharaoh, that you may bring forth my people, the sons of Israel, out of Egypt. At dahil dito nagtanong si Moises, Panginoon, sino ba naman ako para humarap sa Parao at palayain ang bayang Israel mula sa Ehipto? Huwag kang mag-alala, hindi kita pababayaan, at ito ang magiging katibayan na ako nga ang nagsugo sa iyo. Sa bundok ring ito, sasambahin ninyo ako kapag napalaya mo na sa Ehipto ang aking bayan, sabi ng Diyos. Nagpatuloy si Moises sa pag-uusisa. Pupunta ako sa Faraon at sasabihin kong sinugo mo ako Subalit kung tanungin nila ako kung sino ang nagsugo sa akin, sabihin mong ako'y si ako nga. At sabihin mo rin sa mga kababayan mo na sinugo ka ni Yahweh, Diyos ng inyong mga ninuno nila Abraham, Isaac at Jacob. At ito ang pangalang itatawag nila sa akin magpakailanman. Lumakat ka na at tipunin mo ang mga pinuno ng Israel." Close quote. Dumako tayo ngayon sa ang 10 salot. Ang pagharap nila Moises at ang kapatid niyang si Aaron sa Faraon ay hindi naging madali. Paulit-ulit nilang hiniling ang pagpapalaya sa mga Israelita upang makapagsamba sa kanilang Diyos. Ngunit paulit-ulit ding tumanggi ang Faraon. Samantala, lalo pang ang pinahihirapan ng Faraon at dinadagdagan pa ang pahirap sa mga alipin. Dahil dito, ang mga ito ay nagsimulang nagalit kay Moises. Si Moises ay nakipag-usap uli sa Diyos. "Panginoon, bakit mo pinababayaang magdusa ang iyong mga anak? Mula nang hilingin ko ang kanilang kalayaan ay lalong dumami ang kanilang gawain at naging higit na malupit ang hari sa kanila. Sabihin mo sa mga Israelita na ililigtas ko sila sa pagkaalipin. Makikita mo kung ano ang gagawin ko sa Faraon." Close quote. Sina Moises ay muling humarap sa hari upang patunayang sila ay sugo ng Diyos. Hinagis ni Aaron ang kanyang tungkod sa harap ng Faraon at ito ay naging ahas. Tinawag naman ng hari ang kanyang mga salamangkero at nagawa rin naman ang ginawa ni Aaron. Ngunit ang lahat na tungkod na naging ahas ay nilulun ng ahas ni Aaron. Ito ang unang himala na ipinakita ng Diyos sa harapan ng Faraon na nagpapatunay na may kapangyarihan rin ang kadiliman. Subalit ito ay panandalian lamang at kayang puksain ng kapangyarihan na nagmumula sa Diyos. Mga minamahal kong kapatid, ilan sa atin o mga ninuno natin na alam nyo na hanggang ngayon ay nagpapasailalim sa ganoong kapangyarihan na nagmumula sa dilim? Ayon sa kasulatan, ito ay lubhang mapanganib dahil saklaw nito ang sumpa ng Diyos hanggang sa 3 at 4 na salinlahi. Ito ay nasa Numbers chapter 14 verse 18. Kung kaya't mayroon tayong tinatawag na Intergenerational Healing Seminar na itinataguyod ng ating simbahan. Posibleng kasama sa sumpa ang mga sakit na katulad ng COVID-19 na sumalanta sa Wuhan, China at ngayon ay halos buong mundo na. Bukod sa dasal na Oratio Imperata, pakinggan natin ang mapakumbabang awit at dasal ng pagsusumamo na pinamagatang Lord, Heal Our Land. Tayo po ngayon ay nasa ikatlong bahagi na ng lesson number 8 ng Verbum Dei. Ako pa rin ang inyong Kuya Al Barretto, nakasama niyo sa Himpapawid tuwing Huwebes ng gabi mula alas 8 hanggang alas 9. Kay Spirit, kabarkada at kasama niyo nag-aaral ng mga salita ng Diyos. Dito lamang sa DXGN 89.9 Spirit FM. Ganito ang sinabi ni Yahweh kay Moises, "Gagawin kitang parang Diyos sa harapan ng paraon, at ang kapatid mong si Aaron ang magiging tagapagsalita mo. Lahat ng sabihin ko sa iyo ay sasabihin mo kay Aaron. Siya naman ang magsasabi sa paraon na payagan na kayong umalis sa Ehipto. Ngunit patitigasin ko ang puso ng paraon, at gumawa man ako ng maraming kababalaghan, ay hindi siya makikinig sa inyo. At dahil dito, maipadarama ko sa kanila ang bigat ng aking kamay. Paparusahan ko ang buong Ehipto, at ilalabas ko mula roon ng aking bayan, ang mga Israelita. Makikilala ng mga Ehipsyo na ako si Yahweh, kapag natikman na nila ang bigat ng aking kamay, ay mapapalaya na sa Ehipto ang mga Israelita." Ito ay nasa Exodo, Kabanata 7, mula Talata 1 hanggang 5. Ito na po yung tinalakay natin na permissive will ng Diyos. At dahil dito, ang Diyos ay nagpadala ng 10 salot sa bayan ng Ehipto. One might ask, why 10 plagues? And not just one big and spectacular miracle, so awesome as to convince the Pharaoh to let the people go. But he didn't. There is no shortcutting, as he did with the meticulous preparations God did in sending His only begotten Son through His virgin handmaid from Nazareth. Remember? Ang 10 salot ay siya ring pinakasumpa o pangontra sa mga Diyos-Diyosan na sinasamba nila sa Ehipto. Mababasa natin sa 2nd bahagi ng Exodo 12:12. Sinabi ni Yahweh na paparusahan niya ang lahat ng Diyos-Diyosan sa Ehipto. Because the bondage that the Israelites experienced in Egypt went beyond physical slavery, they were in spiritual slavery too. Thus, they needed to escape not just from Egypt, but from the bondage of idolatry. The following are the 10 plagues that correspond to the 10 Egyptian gods and goddesses, and here they are. Ang unang salot. Nang ihataw ni Aaron ang kanyang tungkod sa ilog Nilo, ang tubig roon maging sa lahat ng dumadaloy sa palasyo ay naging dugo, at ang sinasamba nilang Diyos-Diyosan sa ilog Nilo ay pinangalanang Hapi. Ang itsura niya ay parang isang Ehipsyong nakaupo na may halaman sa ulo. Namatay kaagad ang lahat ng isda at ang ilog ay bumaho. Sa loob ng 7 araw, ang tubig sa buong lupain ng Ehipto ay nanatili sa ganoong sitwasyon, kaya't wala silang mainom na tubig. The 2nd plague, the frogs just jumped out from the river and were in their houses, in their food, in their clothing, in every place possible, from the greatest to the least. No one in Egypt escaped the plague of the frogs. Heket naman ang tawag nila sa Egyptian goddess of fertility. It has the appearance of a human body, but with a frog head o palaka ang ulo. The 3rd plague, as soon as Aaron stretches out his rod and smites the dust of the earth. The dust became lice throughout the land, and attacked both people and beasts. The same dust that was used in the creation of man is now used to plague the Egyptians, to remind them of their mortality and sin that lead to death. Geb, or Geb, is the Egyptian god of the earth, often depicted lying by the feet of Shu, the air god, with Nut, the goddess of the sky, and a body that arched above them. The fourth plague, the swarms of flies, and only the Egyptians were affected by the judgment, while the children of Israel remained unscathed. Khepri is the name of the Egyptian god of creation. It has the appearance of a man with the head of a fly. The fifth plague is the hand of the Lord that fell upon all the cattle and livestock. Disease and pestilence was so severe. Hathor is the Egyptian goddess of love and protection. The sixth plague, being instructed by the Lord, Moses took ashes from the furnace of affliction and threw them into the air. As the dust from the ashes blew all over Egypt, it settled on men and beasts alike in the form of boils and sores. Isis is the Egyptian goddess of medicine and peace. We now go to the seventh plague. Hail of unspeakable sizes rained down from the sky and turned to fire as soon as it touches the ground, so horrible that the crops were destroyed. This time, Nut, or N-U-T, is the Egyptian goddess of the sky. Parang babaeng merong jar sa ulo. The eighth plague, Moses and Aaron pronounced the judgment of locusts. Seth is the Egyptian god of storms and disorder. Ito ay tao ang katawan, subalit ang ulo ay itsura ng isang tipaklong. And the ninth plague, darkness now fell upon Egypt for 3 days, unannounced, as a prelude to the future fate to be felt by the Egyptians. When the message of the Lord was not heeded, Ra, or Ra, is the Egyptian sun god. Malinaw na kung ano yung sinasamba nila, kabaligtaran naman ang nangyayari. And finally, the 10th plague. Sinabi ni Moises sa Faraon, ito ang ipinasasabi ni Yahweh, pagdating ng hating gabi, maglalakat ako sa buong Ehipto at mamamatay ang lahat ng panganay na lalaki, mula sa anak na magmamana ng trono ng Faraon hanggang sa panganay na anak ng aliping babae, pati panganay ng lahat ng mga hayop. Walang maririnig sa buong Ehipto kundi ang malakas na panaghoy. Ngunit ang mga Israelita, maging ang kanilang mga hayop, ay hindi maaapektuhan. Ito'y mangyayari para makilala ninyo ako, ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob. Magkaiba ang pagtatrato ko sa bayan kong mga Israelita kaysa inyong mga Ehipsyong nananampalataya sa mga Diyos-Diyosan. Lahat kayo'y luluhod sa akin at magsasabi, lumayas na kayong mga Israelita. Pagkatapos nito ay lilisanin ko na kayo. Close ko. Dito na ipinagdiwang ang makasaysayang pista ng Paskwa, kung saan nagmula ang sakramento ng banal na Eukaristiya. Ito ay nasa Kabanata 12 mula talata 1 hanggang 10. Sinabi ng Diyos kina Moises at Aaron, "Mula ngayon, ang buwang ito ang siyang unang buwan ng taon para sa inyo. At sasabihin ninyo sa buong Israel na bawat pamilya ay pipili ng isang lalaking tupa na walang kapintasan para ialay sa akin. Sabay-sabay na papatayin ang kani-kanilang tupa. Ang dugo nito ay ipapahid sa magkabilang poste at itaas ng pintuan ng bahay. Sa gabi ring iyon, lilitsunin ito at kakanin kasama ng tinapay na walang pampaalsa at ng mapapait na gulay, kasama ang ulo, mga pata at ang laman loob. Huwag kayong magtitira para sa kinabukasan. Kung may matira man, kailangang sunugin kinaumagahan. Ang pagdiriwang na ito ay pista ng Paskwa na kailangan gawin habang panahon." Nasa Exodo 12 mula talata 42 hanggang 51. Samantala, narito ang awit ni Ginang Dane Vera Lynn. Ang pamagad ay The Holy City. Last night I lay asleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, methought the voice of angels from heaven in answer rang. Methought the voice of angels from heaven in answer rang. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing, Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then methought my dream was changed, the streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill, as the shadow of the cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing, Hosanna in the highest, was changed, new earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tidal sea. The light of God was on its streets, the gates were open wide, and all who would might enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass away. Tayo po ngayon ay nasa ika-apat at huling bahagi na ng lesson number 8 ng Verbum Dei. Katulad ng nasabi ko, lalaktawan natin ang ibang detalye para sa ilang paksang. Sa tingin ko ay mahalaga para sa kamalayan ng ating mga nakikinig ngayon. This will include some basic doctrines para sa ating kamalayan bilang Katoliko. Si Moises at ang buong pangkat ng mga Israelita ay nakalaya na rin sa wakas at nagsimulang lumakbay patungo sa bundok ng Sinai. Unang araw ng 3 buwan, buhat nang umalis sila sa Ehipto. Dito na sila nakampo sa tapat ng bundok. Si Moises naman ay umakyat sa bundok upang magkipag-usap sa Diyos. Sinabi sa kanya ni Yahweh, "Ito ang sasabihin mo sa mga Israelita. Kung susundin nila ako at magiging tapat sa ating kasunduan, kayo ang magiging bayang hinirang. Ang buong daigdig ay akin at kayo ay aking pinili. Gagawin kong isang kaharian ng mga pari at isang bansang banal." Close quote. Kaya tinipon ni Moises ang mga pinuno ng Israel at sinabi ang lahat ng iniutos sa kanya ni Yahweh. Sila na may sumang-ayon lahat. Dagdag pa ni Yahweh, "Magsasalita ako sa inyo mula sa makapal na ulap upang marinig ng mga tao at sila'y maniwala sa iyo sa habang panahon." Close quote. Mula sa bundok, bumaba si Moises at pinaghanda ang mga tao upang sumamba at sundin ang tagubilin ng Diyos na dapat malinis ang kanilang mga katawan at damit. At huwag munang magsisiping ang mga may asawa. Pati ang mga paring lalapit ay kailangan maglinis ng kanilang sarili. Kung hindi, paparusahan ko sila. If we can just pause for a while and take this as an indication for our preparation whenever we attend masses, huwag po sana kayong magagalit. Subalit may ilan sa atin ang hindi tama ang kasuotan. Kung binigyan ng halaga ng Diyos noon ang kalinisan at pananamit ng isang tao, siguro naman kahit ngayon, ganoon rin. Anyway, nang kinaumagahan ng 3rd araw ay kumulog at kumidlat. Ang bundok ay nababalot ng makapal na ulap at narinig ang isang malakas na tunog ng trumpeta. Nanginig sa takot ang lahat ng tao sa buong kampo. Pinangunahan ni Moises ang mga tao papunta sa paanan ng bundok upang humarap sa Diyos. Ang bundok ng Sinai ay nababalot ng usok, sapagkat bumaba na si Yahweh sa anyo ng apoy. Tumaas ang usok at nayanig ang bundok. Palakas ng palakas ang tunog ng tambuli. Nagsalita si Moises at sumagot sa kanya ang Diyos sa pamamagitan ng kulog. Bumaba si Yahweh sa tuktok ng bundok ng Sinai. At dito na sinabi ni Yahweh ang 10 utos. Ito ay nasa Exodo 20 mula talata 3 hanggang 17. Ang una ay, huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahen ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran o luluhuran, sapagkat ako si Yahweh na inyong Diyos ay mapanibukhuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko ang kanilang mga anak hanggang sa 3 at 4 na salinlahi. Ngunit ipadarama ko ang aking pag-ibig sa libu-libong salinlahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan. 2, huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos, dahil paparusahan ko ang sinumang gumawa ng ganoon. 3, lagi mong tandaan na ilaan para sa akin ang araw ng pagpapahinga. 6 na araw kang magtatrabaho at tapusin mo ang dapat mong gawin. Subalit ang 7th araw ay para sa akin. Sa araw na ito ay huwag magtrabaho ang sinuman sa inyo. Kayo, ang inyong mga anak, mga aliping lalaki o babae, ang inyong mga alagang hayop ni ang mga dayuhang nakatira sa inyo. 6 na araw kong nilikha ang langit, lupa, ang karagatan, at ang lahat ng nasa ilalim nito. Ngunit namahinga ako sa 7th araw, kahit ito'y aking pinagpala at inilaan para sa akin. 4, igalang mo ang iyong ama at ina. Sa gayo'y mabubuhay ka ng matagal sa lupaing ibinibigay ko sa inyo. 5, huwag kang papatay. 6, huwag kang mangangalunya. 7, huwag kang magnanakaw. 8, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa. 9 hanggang 10, huwag mong pagnanasaang maangkin ang sambahayan ng iyong kapwa, ang kanyang asawa, mga alilang lalaki o babae, mga baka, asno, o anumang pag-aari niya. Well, madalas kasi nagiging problema ang interpretasyon ng unang 3 utos ng Diyos. Sanhi ito ng pagkalas o paglipat ng mga Katolikong walang katiyakan o kamalayan sa ipinag-uutos ng Diyos. Kaya dumami tuloy ang mga relihiyon na may kanya-kanyang interpretasyon. At dahil wala na po tayong oras, abangan na lang natin sa susunod na aralin. Samantala, pakilagay muli ang ating malayang panahon, diwa at damdamin sa presensya ng pinakamamahal nating Panginoon para sa ating closing prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pinupuri ka namin, O Diyos na buhay. Isang malaking pasasalamat sa dakilang biyayang ipinagkaloob mo sa amin at sa lahat ng mga nakikinig sa himpilang ito. Katatapos pa lang ang panimula ng iyong ikalawang aklat na Exodo. Ngayon pa lang ay nararamdaman ko na ang mga mahalagang doktrina na nais mong maibahagi sa ating mga giliw na ka-spirit, kabarkada at kasama sa pag-aaral ng iyong mahiwagang aklat. Hari namang lagi po ninyo kaming gabayan sa mga masesela na paksa para maisabuhay namin lahat ang iyong pagtuturo. Santa Mariang Birhin, bukod tangi kang pinili ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo sa simula't sapul. O Aba Ginoong Maria, napupuno ka sa grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Get to know stories of conversion and faith. makinig sa Giya sa Pagtuo with your host, Brother Al Barretto. Thursdays, 8 to 9 in the evening, only here at 89.9 Spirit FM. Brought to you by CarAsia Incorporated, exclusive distributor of Mitsubishi Motors. Serving you for 37 years.